matang galingon ha on this very important occasion that Janani and Lawrence, no, finally they're here to receive the sacrament of matrimony and to express the genuine love of theirs for each other. Ha? So, pasalamatan ang Ginoo, tagaan ito ang Ginoo, usa ka masipag, pakpak. Dili, lingon ko, usa ka masipag, pakpak, usa ka, usa, 1, 2, 3, go, pak. Igutom na yun mo. Dito, no? Marang special ka ni kasalo ni Janani ni Lawrence, ha? Kay big time ang mga imbitado, no? Apil si Auring, ang bagyo ba? Mangay, wag mo ma-traffic pa doon diri, no? Kay grabe naman kay traffic, no? Katiyo-tuyo ko ito, ay. Dahil isa ka taon, isa kay jeep, no? Grabe, grabe sa traffic, ang iyang tupad, iyang kong nauyab. Pero nagbuwag na lang sila, wapag siya babot sila, ha? No? Kaya maligyan, grabe, ha? Pero, nindot kayo nga ito sila magkitaan, ha? Yan inyo bang namatigdan, nga lahig yun, no? Kung na itong gugma sa usag-usa magkitaan ba, no? Dito yung asawa, namutana siyang bana. And siya, darling, could you please describe me? And siya, oh, you're A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. So, ang sagot. Ang sanang A, you're attractive. B, you're beautiful. C, you're cute. D, you're dashing. E, you're exotic. F, you're fabulous. G, you're gorgeous. H, you're hot. Yung sa mga ay JK, so I'm just kidding. Nag-joke rin eh, no? So siguro kani si Lawrence o si Johnny ron, di nila joke ha? Tininood yun eh, no? Ni gani, kabaw ko, nga excited ka sila doon karon ha? Nakatog mo gabi eh? Wow, yung karong gabi, nila sa mo mga tog ha? No? Kaya mo lang ang ilang excitement ba? Kailangan mo na ba sa kasal, di ba? Sawa pa ang kasal, kuyawan. Inikadlaw sa kasal, kulbaan. Inikanimon, kuyapan. Pero maring ito nga, mga feelings ba? Yan indot sa sila ha. Kaya kung mo tanawa sila duha. Sila ang kinagwapahan o kinagwapuhan karon ha. Tanawas Janani, kaliting tanaw, murang si Jason Abalos. Mga kuyawa, no? Yung tanawa sa si Lawrence, no? Maring si Catherine, no? Artistahon kayo, no? Gwapo siya kay gwapo, no? Dito sa kababay, ningon siya uyab sa dong, gwapa ko. Ina yung uyab, oh, imo kang gwapa, murang password, ikaray na kay bao. Pero kani sila lahig yun, ha? Yan inot nilang love story, kay grabe, more than 10 years nga nag-uyab, lalim mo ana, ha? So, sabot ay lang friendship, laog na dyan kayo. Kaya mo na importante sa maragpiayon, you should start as friends. Because at the end, kung mga tiguang na mo, you will be ending as friends again. Munang magkasinabot yun, no? Munang karon hindi kita lang nga naging mga best friends at magkitaan. Ninumdum ko si Pedro at si Juan, best friends, no? Nang-apply silang trabaho, inis one, draw, magtinabangay kita draw, siya ulagi. So dito nag-interview na. Unang gitawag si Pedro, Magson, pangutana. Insay ato presidente karon, siya Rodrigo Duterte. Siya, kanos na na-discover ang Pilipinas, siya March 16, 1521. Siya na nabay tambal ang diabetes, siya sa una pa. Siya, sige, gawas na. Sus, paggawas, ikaw saan, draw, sa pangutana, draw. May tawag naman ang babae, next. Siya na, ikaw na. O sa pangutana, sa uhan na lang ang tubag. Rodrigo Duterte, March 16, 1521, sa una pa. So on. Ngayon na itong interview, kisay nga, siya Rodrigo Duterte. Siya kanusa nga ng tao, siya March 16, 1521. Siya nabuang na ka, siya sa una pa. So mo na nga, lahi ganyan ang friendship nilang duha, ha? Mo na, ang tanaw, nakita yun, ha? Sa ilang panganaw, palandaan, manipayo na. Pero, ang pangutana, unsaon na yun, nga mulungtad yun ang kaminyoon. Sa'yo na kayo. You just recall the first day nga you are facing each other in front of the altar. Aron mo maminyo. So, narasad sa po nga marriage nga inyong namduman. M-A-R-R-I-A-G-E. Unsa man ang letter M. Your feelings should be mutual. Kada bang I love you love me, I care for you care for me. Bilib ko sa kasawa, no? Grabe kayo mo dang aktima siyang bana. Sa kano, bana, nagdugo ang kamot. Si Day, nagdugo ang kamot sila. Ngano man iso, yung ang kamot. Siya noon sama ka. Ngano nasamad ba ka? Siya wa mo ko masamad. Siya naman gindugo imong kamot. Siya ko lang ipusa ang koto sa atong iro. Pero inana pa, no? Grabe yun ang care sa usa-usa, no? Mao na, nagkilala na inyong feeling, pariha, yun ha. Way pagdudahay, nga way gibasihan. Ang bala ba
nag-charge siya sa iyang cellphone. Iyang ibutang sa kilid, ibasag pero sa asawa. Sus, pagbasa niya na may nakabutang dito, beautiful. Sus, iyang giaway. Kinsa ni beautiful? Yung tanaw sa bahay siya, pag sure, oy, di na beautiful. Unsan na, battery full. Sige, pag selos pa, no? Kaya mo naging nga lahigin ba, no? Mo na, kinahanglan dyan ni ang inyong relasyon, maayo yun, ha? Kinahanglan under ka sa imong asawa. Ha? Under? Musugot man ni sila? Dili, understanding. Di ba? Dadating sa kabana, under yung kayo ng tinuod. Sus, sa kagabi, nadunggan siyang amigo nga nangisong, ikasapa ng sawa. Sus, pagkaugma ni amigo, bay, congratulations, bay. Nangisong na nyo ka, nila nyo ka under. Nya, sa may reaction si mga asawa gabi, ngayong tagi kasapaan siya, oy, say, wa man siya diha, practice naman ko. Pero wala na mutual, no? Nya, unsa man acceptance. Ginaingon nga, there's no such thing as perfect husband or perfect wife, no? Mo na gilan aton dawaton ang atong imperfections, ha? Natayo sa asawa bang si kanta-kanta, yabag ba kaayo? Giinar sa asawa siya day. Mo kanta pa lakas TV sa tawag ng tanghalan. Tiyo, nindot lagi kong tingog sa di. Nindot ako sa TV kay dali kay mapaong. Sa live listen ba, no? Mo na inana ba, no? Nahihubala, hubog, di uli. Tuk-tuk siya, wala siya nablihin sa asawa. Atik-atik na lang siya. Hello, ablihi ko. Kaya na ako'y dambuwak sa gwapa ng asawa. Giablihan sa asawa. Pag abli sa asawa, asa man buwak? Yung samba na, asa man gwapa ang asawa? So mo na, acceptance, ha? Letter R. Ang sama ng letter R? Respect. Labi na in making decisions, ha? Kaya magtiayo lang yun mo, no? Ikaw, Janani, pila may mong gustong anak. Sinya sa kamot. Opat! Ikaw dahil, Lawrence, pila? Tulo, pito, tanan! Nagana, no? Pero mo ni nana ba, no? Kinanglan magpanyo sa desisyon, ha? So, pito ka anak. Nindot lang, mga anak lang mong kaluha. Para dali ba, no? Nindot mo gani kaluha, kaya pranaw ba, no? Pero na ko'y kailang ang kaluha, magsige mo lang away. Nga naman, kaya usa makautang, ang usa may paninglan. Pero nakabawas ang usa kang kaluha. Sadyang namatay siya, ang gilubong, ang iyang kaluha. No? Pero mo na respect niya. Sunod, letter R, ang sama na, reconciliation. You should not let the day end without settling your differences. Kanamang di nyo paugmaan. Wala na ka nag-ingon na outside na Colombo, nga nino patuparon. Bisang mag-awan mo, tupad kaya mo tanday mo na, makalimot na. Hindi at yung pari, ningon, kinsan nyo diya ang way kontra. Sus, ang isa, ang tiguang, ako pa der. O tanawa, si Lola ray way kontra. Lola, nga naman ngay kontra, Lola. Tiyang, nangamatay naman sila. So muna, reconciliation niya, unsam lang intimacy. Kanabang inyong kalabing, gikan sa panag-uyab hangtod sa kaminyoon. Di ba? Naman mga pick-up lines. Di ba? Hindi ganito sa katao, okay lang sa akin, nagtatakbuhin ko ang buong mundo. Basta ang mahalaga, ang finish line sa puso mo. Hindi ganito laki sa babae. Saday, waka kapoya. Nga naman, ganina naman kang gadagandagan sa akong utok. Yung sa babae, ano kapoyo na ko, kabaw man ko ang gamay na kagayang utok. Nangita ang asawa siya bana, Chadong, asa ka? Siya tapos imong kasing-kasing. Siya bang tugrag, hoot ako dughan, ikaw ang ginawa. Siya ako lang itoyo para mamatay ka. Sus, paita. Dahil babae, nagdamgo. Nga gibuwagan siya siya, uyap, perti niyang hilak. Pagbata niya, perti niyang tatawa. Kaya nga naman, ninundom siya, waman na siya uyab. Muna intimacy, ha? Sunod, letter A, apprehensions, no? So nila itong kalikayan nga lagi mga difficulties na mga trials, ha? So mga mag-iusap mong duha, no? Labila sa pagpadako sa inyong mga anak, pagpa-eskwela, ha? Grabe man yung mga bata, eskwelahon mo, magbinugoy. Pangutanas inahan yung anak, dong, nag-unsa mo sa eskwelahan. Sa katag-antagan, ha? Abi mo, nag-test mo smart. Mo lagi, nagtag-antagan sa answer. Pero mo na apprehension siya. G, yung ng G, God. Mula nindot kayo nga nagpakasal yun mo sa simbahan, ha? Hindi lang huwis, kundi sa simbahan yun. Kaya importante nga ang Ginoo na asa itong kinabuhi niya. Letter E, ang panagtiayon eternal, ha? Hangtod sa hangtod mo ng till death
do us part. Unsa gina binisaya sa till death do us part, janali? Pat siya imo asawa part by part. Dili pinagi sa gugma ha. Muna nga nindot kayo nga naata karon. Nga nindot no, after 25 years mo balik mo diri para sa pag-renew sa inyong silver wedding anniversary. Another 25 golden wedding anniversary. Wow, by that time ako obispo na. Kamo giango-ango na. Ang mga ninong nasa sementeryo na. Pero dili ha, ay importante nga naagid pa no. Nga ligon ay yung gugma sa usa-usa. Nya mo na tayo yampo, nya itong isa karon ha. Nga magpabilin ka mong magtindonanon sa inyong gugma. Aron ang grasya sa Diyos, kanunay sa magpabilin kaninyo, nya you will really live happily ever after. Amen.